Aminin mo na kasi, huwag ka nang tumanggi. Kung hindi ikaw ang tumaga sa akin, eh sino? Wala na nga po ako sa kalsada, sa damo na ako nakatayo. Ang tansya ko po, nagpakainom kasi may ingay sila eh. Di akalain ng isang 54 na taong gulang na si Heriberto Olavarrio na sa hinaba-haba ng panahon niyang pagiging isang chainsaw operator ay patalim din pala ang magiging sanhi kung bakit siya mawawala ng trabaho. Ito'y dahil sa pananaga sa kanya ng dalawang sospek na ni minsan daw ay di niya nakaaway. Para sa agarang aksyon ay humingi na siya ng tulong sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kumusta po ang kalagayan nyo ngayon? May ininda pa pong sakit yung tama po ng taga. Pero yung sugat po, kung titingnan sa labas, magaling na pero masakit pa rin po. Kilala mo ba itong mga tumaga sa iyo? Mga taga saan sila at Sawang kapitbahay po. mo ba sila? Hindi po. Taga Ginubatan po ako. Doon lang po ako nagtatrabaho sa Barangay Talisayan. Okay, ikaw taga Ginubatan ka, napunta ka doon sa Sorsogon Dahil para po sa magtrabaho. trabaho. Ano po yung napag-usapan niyo po sa barangay? Ang napag-usapan nga po dun sa barangay, nung una po hindi ako pumayag kasi agrabyado ako, sabi ayaw ko ng ariglo. Eh, tuloy ko ako yung kaso. Magkano naman daw po tatay yung gustong ibigay sa'yo? Eh, ang hinihingi ko po nun sana, kasi kumikita po ako ng mahigit 1,000 sa pagchisinso. Sabi ko 1,000. Eh, 1,000 ang araw. kada araw? Opo. Sabi, sobrang mahal, hindi kaya. O, tapos sabi ko, 700, hindi pa rin po daw kaya, mataas pa rin. Tapos sabi nila, 500. O, di, pumayag na rin po ako, di ako makakapagtrabaho. O, Pagkatapos po nun tay, yung usapan nyo sa barangay na kada araw ay magbibigay ng 500, hindi na po yun nasunod. hindi po nasunod. Ang Oo. kasunduan po namin, yung pira, ibibigay nila kay kapitan. Doon namin kay kapitan, kukunin. Aha. Ngayon, pag pumunta po kami doon, walang hawak sa kapitan kahit 5. Upang mas maging malinaw ang lahat, ay kinuha din ng programa ang panig ng inirereklamo na si Marvin Eva. Heriberto, totoo bang sinadya niyong banggain itong si Heriberto? Hindi ko yan sir sinadya. So kung hindi mo sinadya, bakit mo siya binangga? Sinaranin ako sir sa bakit. Tatay, hindi raw niya sinadya, pero kaya ka daw binangga dahil binaril mo sa batok. Eh, kabulaanan po yun kasi wala na nga po ako sa kalsada. Sa damo na ako nakatayo. Nakatigil ako, nakaganyan ako sa side ng kalsada na ganyan. Oh. Nakalingon ako sa kanilang ganyan. Malayo na sa kalsada. Nasa damo na nga ako nakaapak. Nung mangyari ba sa tingin mo, lasig itong mga ito? Ang tansya ko po, nagpakainom kasi may ingay sila eh. Nasa tricycle. Saka wala ka naman sigurong rason tatay para barilin sila at hindi mo naman sila kaano-ano Wala kakilala pa o akong kaaway intensyon man na lang. masama. Wala akong intensyon na masama. Yung aso lang gusto kong Umalis. tumakbo kasi intensyon na kakagatin ako. Ito bang pinangyarihan ng insidenteng ito? Maraming bahay? Mataong lugar? Dito sa parte dito sa kaliwa, Mm. may bahay. Tapos sa minugat, pagdating sa una-una po, doon sa pangyari nung papunta ko yung aso, wala po. Mga anong oras na yan Mga nangyari? alas 8 o alas 9 ng gabi So po medyo yun. madilim. Opo. Walang ilaw doon sa lugar. Mayroon po, kaya lang madalang. Nung mangyari ba itong insidenteng ito, nakainom ba kayo or lasing ba kayo? Hindi kami sir lasing. Okay, ano ba yung pumasok sa isip nyo or intensyon nyo? Bakit nyo ginawa kay Heriberto yung nangyari nyo? Kung hindi niya ako binaril ng organ, hindi sana mangyari yung sistema ng process. Galit na galit po yan kasi, kaya ako nasabing galit na galit. Nung makatakbo po ako, nakapunta ako sa damuhan, pilit pa po ako lang pinapalabas. Lumabas ka niya dito, at naan niyang So matuluyan parang ka to na. the point na gusto ka nang patayin. Opo. So, nakapagtago ka tatay sa Oh, damuhan? nung mabangga po ako nila, sama talaga yung ano ko, paningin ko. Tapos, pag ganyan, parang may kumistap, sabi ko, hatawin niya, tubo yata yun. Nakasuot ako sa tricycle eh, kapang ko. Tapos, yumuko na lang ako. Ang puntirya dito talaga, kaya Sali. dito ako inabot. So nag-agaw buhay ka po talaga tatay. Opo. Mariin namang itinanggi ng kasama ni Marvin na si Mario Dichoso ang bintang na pananaga di umano kay Heriberto. Hindi man sabi ako mamta nagpaga. So kung sinasabi mong hindi ka tumaga, sino yung tumaga kay Tatay Heriberto? Hindi ko sabi aram. Pero po, bakit siya pumupunta siya nagbibigay ng tulong kay Marvin kung wala siyang kinalaman sa pananaga sa akin? Pero posibleng silang dalawa, Pero isa sa ang alam kanila. ko po si Romeo talaga ang tumaga. Kasi bakit sasama sa doon kung wala siyang ginawang kasalanan? Bakit tumutulong siya ng pagbibigay? At saka, ang maliwanag partner, inaamin ni Romeo kasama niya si Barbin. Pero hindi niya daw alam kung sino tumaga. Silang dalawa yung magkasama. Oo. Romeo, aminin mo na kasi, huwag ka nang tumanggi. Kung hindi ikaw ang tumaga sa akin, eh sino? Ituro mo kung sino, kasama ka. Hindi ko aram sabi.
Nag-istoryahan kami pa po sa dulit ng balay. So nakikimarites lang po kayo doon? Opo. Eto, ganito na lang tabi, sir. Kung wala kayong partisipasyon, bakit nagbibigay kayo ng tulong? Nahihirap naman daw kay Marvin. Masyado naman kayong maawain, sir, kung ganon. Sobra siyang maawain kahit wala siyang alam. Oo, kahit wala siyang alam, partner, nagbibigay ng tulong. At saka nandun lang daw siya sa loob ng tricycle dahil nagkukwentuhan sila. Oo, ibang klase itong si Marvin Ito yung at si mga Romeo. rason partner ng isang Dinadivert partner yung may pangyayari. yung may ginawa partner na medyo may nais itago at may nais igubli. Ang sagot lang niyan palagi partner, wala akong alam. Wala akong alam. Tinawagan na rin namin ang punong barangay na si Kapitan Noel Nogales. Ayon sa napagkatunduan nila, dapat lang, yung kaya lang. Kasi wala naman silang hanap buhay. Kung di ko mabilang kung ilang bisis po bumalik yung asawa niya, dahil usapan namin yun ang request ng dalawa na dapat isama po yung asawa. Kung hindi man may isama, dapat may dala siyang medical certificate. Siyempre po, nabasa namin yun, lalo yung asawa ni Marvin, may alam din yun. Magpapatunay po na okay na po si Heriberto. Wala pa akong pinakampihan. Kinuha din ang programang panig ng Sorsogon City Police Station. Base po kasi sa ating batas, alinman sa tatlo, pwedeng slight physical injury, less serious physical injury, or serious physical injury. And yan po, patungkol lang dyan sa injury na tinamo niya. Subalit po, kung merong intent talagang mag-inflict sa kanya ng pagkamatay, magpo-fall ito, hindi lang sa physical injury, mas mataas na kaso ito. Matapos nito ay tumungo na kami sa barangay Sawanga upang personal ring makausap ang kanilang punong barangay. Kapagandang hapon po, from Ako Bicol, Tabang Ora mismo po kami, Kap. Nandito po kami para pag-usapan po natin, Kap, yung reklamo ni Sir regarding doon po sa nangyaring incident dito daw po sa barangay ninyo. Ito pong allegedly pananaga at pagbangga sa kanya noong nakaraang Mayo. Ang respondent kasi Roberto Olabarrio nagdesisyon na siya maako na lang kang tabang na itataon ni Mr. Eva na Mr. Disuso sa halagang 500 pesos oral daw na desisyon asin o yun man kan luwa. So ngayon, dahil hindi po tumupad sila sa napagkasunduan, siya po ay bumalik dito para po tanungin po sana namin kayo kung bakit po sir hindi po yun natupad. Kasi ayon sa kanila, sarili nilang pera yung ginagastos nila sa pagpagamot. Dito na dumipensa ang misis ni Marvin Eva, isa sa mga sospek na di umano'y tumaga kay Mr. Heriberto. Kasi minsan po talaga, hindi naman ho namin sinasabing may pera kami. Kung ano lang talaga yung kaya namin, yun lang talagang naibibigay namin. Una kasi, yung may mga anak kami, 3 yung anak namin, wala naman ho silang trabaho, pa-extra-extra lang. Kaya kung ano yung kaya namin maibigay, sa tuwing pumupunta naman siya dito, ibinibigay din naman namin. Sana hindi nyo kaya, hindi kayo pumirma, hindi tayo nagkasundo sa ganon. Pumirma kayo, ibig sabihin, payag kayo sa ganong kondisyon. O kung kayo nagbigay ng maayos, hindi tapos ka makakarating sa ganito na magrereklamo ako. Matapos ang mahabang paliwanagan, ay nagkasundo na ang dalawang panig na magbibigay na lamang ng 20,000 pesos bilang danyos sa kanilang ginawa. The complainant have agreed that the request of a lower amount and was approved to 20,000, 10K each of them, which will be given on December 23.
Noong araw din na yon ay pinuntahan ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang lugar kung saan tinaga si Heriberto. Ganyan. Tapos biglang may umilaw tricycle. Tumabi ako na ganyan, nakatabi ganun. Para nga hindi ako mabangga. Eh, binangga ba po nila ako? Oh, yung pagkabangga ko nito, parang nakarating pa nga ako dyan. Oh. Napasuta ko sa tricycle. Tapos gumapang ako, pagapang ko, napaganyan ako, pumislap, sabi ko tubo yata, yun, papaluin ako. Yun, maya-maya nga, yung mukha ako, may tumama na dyan, kasi dito pinupunteriya. Yung mukha ako, sabi ko nga, palo, yun, tumakbo po ako dyan. Nang dumating na ang araw ng kanilang napagkasunduan, ay muli naming sinamahan sa barangay hall si Heriberto. Bali po, ito po yung 10,000 na kabayaran ng kakulangan ng asawa ko at saka ni Romeo Dichoso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganila na lang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 700, 8, 9, 10. Kay Dichoso po. Yan po. Huwag ka pong mag-alala kasi ang asawa ko po tsaka si Romeo Dichoso, hindi naman po sila masamang tao. Nagkataon lang na nangyari yun. Kaya siguro nangyari na saktan ka. Pero huwag ka pong mag-alala kasi hindi naman po sila ganun kasamang tao. Kaya naipapangako ko rin naman po na walang mangyayari sa inyo na kung ano man dito kung sakaling kayo ay pumunta. Yun din, salamat din po talaga sa Ako Bicol Tabang Ora mismo kasi kung hindi po nangyari yun, lahat ng pag-uusap, walang patutunguhan na maayos. Walang nangyayari dun sa pinag-usapan na ganito, magbibigay kami ganyan. Wala. Nawala na po yung hinanakit dahil tinupad na po nila yung pangako nila at saka kung hindi po dahil sa inyo, sa tabang po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, hindi po masosolve ang problema. Maraming salamat po sa inyo. Kumikirot pa man ang sugat ng insidente, ay umaasa ang programa na sana maging hudyat na ito ng panibagong simula mula sa bangungot ng kanilang kahapon.